Kuwari na, hindi hulat sa tanan. May statement ang mayor sa Talisay City. Gani, basahon ta. Social media shows us snippets of what transpired yesterday during the caravan of Senator Bongbong Marcos and Mayor Sara Duterte. This includes some inappropriate behavior which might have been caused by differences in political views. It is unfortunate that an example of this inappropriate action... Ay, gwapohon galing mayor ninyo. Kagwapo galing sa mayor sa Talisay. Gwapo galing inyong mayor, wala ikaw mo nagtimbre sa akon. Naano man kamo inyo ya? Sa rason nga rin, basta may gwapo, timbrehan niyo ko. Bota lang ako, continue sa pagbasa. It is unfortunate that an example of this inappropriate actions was recorded while the caravan was in Talisay City. The rude behavior is not and will never be acceptable. Pero galing si Mayor Glenn, ano siya, married na. Pero hamis ang kamot ni Mayor. Kinis. Tapos, kalawig sa blasakon, gani kamot abasa, ka-English pa. Basahan yun na, lasiga. Kaya ko, himutaran ko na lang si Mayor. Nakakwapo mo sa kay Mayor ninyo. Kaya no, tapos nabasa, lasiga. Tapos ako bunga. Kahamis, kaputi. Tapos na, lasiga. Okay na. Okay na kita. Kasi Mayor gani okay na sa iya. Gani, wala na sang may mag-ilinaway. Kalma kita. Pero antisin na. Isa na lang. Isa na lang. Kaya nga kagapon, may naghambal sa ako. Tiday, amo ni paghambal. Tiday, ano nakuha mo sa pagbuyayaw sa mga kabataan? Di ba na wala? Amo nang hambal. May ara, may nakuha sila. Kaya nga nakangisi sila. Kaya naglantaw sa akong video, nakakadlaw pa. Tagday, kabataan tong tawag ni mo sa ila. Dabong na tong bulbol nila, kabataan ay bilatang kagang. Una bes, hindi ta mabaso lang ginikanan nila. Kaya basi, wala man kabalo ko ng bida sa ilang kabataan. Kaduha. Katigo lang na to sa ila, hindi ato mga kabataan. Gani dapat kabalo ka mo sang consequences sa inyong mga aksyon sa ginapanghimo. Hindi ka nagtinataka lang kamo. Kon kamo may ginhimo nga kagagahan, hulata ang buyayaw sang kadamaan. Kon kamo may ginhimo ang kabastusan, hulata kay kamo man pakahuyan. Kon kamo wala nagarespeto, hulata kay kamo man ang bastuson sang mga taho. Simple. Kung anong imo ginpakita, amo nang ibalik sa imo. Simple, wala nyo na naintindihan? Natubuan na kamo sa bulbol, pero wala ninyo narilis sa ina ang mga bagay? Ay, nano. O, amo lang na ako ng mahambal. Tapos na. Stop na. Okay na kita. Mapatawad sila isang mayor, kita pa. Sinugi kita, taho lang kita para magpatawad. Diba? Tsakto man. Ganit mayor. Kaya okay naman sila. Okay na kamudira. Hindi na lang sila pagtaga isang penalty. Hindi na sila pag-akigi. Laygayi. Hindi na sila pagtaga isang pina. Ako na lang balbala.